Chili con carne rice ball for breakfast. So, habang niluto ko yung beef, isasabay ko na yung pagpre-prepare ng food ni baby Matthew. So, patatas na siya ngayon. Ito na, round, pang round 4 niya na to. So, round 1 niya is carrots. Round 2, uh, squash. Then, round 3, sayote. Tapos, ayan, patatas na. Tapos, isasabay ko na rin sa pag steam yung gulay ng mga kids, which is broccoli. So, by the way, guys, kung magpre-prepare kayo ng broccoli or yung or, or, cauliflower, yung mga ganong klaseng gulay, ayan, ibabad niyo muna siya sa tubig na may asin kasi di ba yung broccoli kaya yung uh, yung cauliflower nakita niyo naman parang mayroon siyang mga singit-singit di ba so usually minsan yan may mga worms may uod yan o kaya may insekto or may dumi so para ma-ensure na natatanggal yung uod or yung dumi ayan ibabad niyo lang siya sa Tubig na may asin. Usually, mga ano lang yan. Mga 3 to 5 minutes lang. Tapos, banlawan nyo na lang mabuti na ulit ng tubig para mawala yung kung kumapit man yung alat sa kanya. So, ayan yung itsura ng in-steam ko na gulay. Mga 10 to 15 minutes yan. Depende sa patatas. Tapos, malapit na maluto yung aking baka. So, magtutunaw na ako ng chili con carne mixture gamit yung uh, sabaw ng corn kernel na gagamitin ko rin dito sa recipe na ito. Luto na yung baka, so ilalagay ko na tong chili con carne mixture, so ganyan yung gusto kong ng klase ng pagkaluto ng baka, yung parang nagtututong siya. Uh, for me mas mas magandayon or mas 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 masarap para sa akin. Sa ganitong luto ha. So, aantayin ko yan kumulo. And habang inaantay ko siyang kumulo, naghihiwa na ako ng sibuyas. Bali, ang hiwa ko ng sibuyas ay pino. Supposedly, dalawang sibuyas na malaki ang ilalagay ko dito. Pero wala na pala kaming sibuyas. So, isa na lang yun na ilagay ko. So, pino lang, pino lang yung pagkakahiwa. Tapos, lalagay yung sibuyas. Tapos, aantayin lang na maluto yung sibuyas. So, hindi ko muna ilalagay ilalagay yung ibang ingredients ko. Kasi hindi ko pa rin naman na sila nahihiwa. Tapos, on the side, ay nagluluto naman ako ng fresh na bawang. Uh, nilagyan ko yan ng olive oil. Tapos, ilalagay ko na yung steamed na broccoli. And then, lalagyan ko yan ng konting salt. Tapos, papatayin ko na yung apoy. Tapos, yan na yung sasama ko na gulay dun sa breakfast nila. At habang inaantay kong maluto yung sibuyas kasama nung aking meat, ay nagpe-prepare naman na ako nung ibang ingredients na kailangan ko, katulad ng bell pepper at saka ng kamatis. So yes, yan talaga ang sekreto para maging, maging masarap ang luto mo. Kailangan mas makalat. Makalat ka dapat magluto. Charot. Siyempre, during the time na nagluluto ka, medyo makalat talaga. Kasi dapat naman talaga. Kasi dapat ang focus mo is yung cooking mo and not yung cleaning, ba diba? So, pagkatapos mo magluto, syempre kailangan mo maglinis. Pero during the time na nagluluto ka, okay lang na makalat ka kasi nga hindi mo naman pwedeng pagsabayan ang pagluluto at ang paglilinis, 'di ba? Lalo na nako yung, yung, nan yung nanay ko minsan, ako, wag, wag yung sasabihin na baka mapanood niya 'to. Yung nanay ko minsan habang nagluluto, naghuhugas pa ng plato. So ang ending minsan yung niluluto niya, naglalasang sabon. So iwas iwasan yan mga moms. Iwas wag n'yong gagawin n'yan. Yung yung habang nagluluto kayo, eh, may ginagawa kayong iba. Okay lang 'yung nagluluto kayo ng dalawa. Okay lang yung tatlo or ah, kahit lima pa 'yung sabay-sabay yung niluluto. Okay lang 'yan basta luto lang. Huwag kayong mag habang nagluluto, nagsalaba, nags, naglalaba, habang nagluluto, naghuhugas ng plato. Naku, wag n'yong gagawin 'yon kasi maglalasang sabon 'yung niluluto n'yo. So ayan, malapit na 'tong maluto. Puro luto. Ano ba naman 'to? Puro luto na 'yung sinabi ko, wait. 10 minutes yon hanggang sa nasangkot siya yung kamatis, yung bell pepper, tsaka yung corn, or ma-incorporate yung lasa nila dun sa karne. So, ayan, ipe-prepare na natin yung kanilang mga rice bowl. Ayan, welcome to Mami Pepot Catering Service, charot. So, syempre, lalagyan natin ng gulay, tapos yung chili con carne natin, lalagay na natin. Tapos, lalagyan ko sa ibabaw yan ng cheese. Supposedly, ang gagamitin ko ay quick melt cheese, pero ubus na pala yun. So, buti na lang, meron ako nung cheese boy, mozzarella, and cheddar cheese. So, may microwave ko lang siya para matunaw na siya agad. Tapos, lalagay ko na sa ibabaw. Tapos lalagyan ko siya ng apples sa side kahit may gulay kasi medyo maanghang tong luto na ito, medyo maanghang tong ulam na ito. So yung apples parang mawawash out nyo yung anghang. So very refreshing, 'di ba?